Samantala, Idol, 4 na araw bago po ang Valentine's Day, wala pa rin paggalaw sa presyo po ng bulaklak sa Dagupan City. Ang mabentang pulang rosas tuwing araw po ng mga puso nananatili sa 60 pesos kada piraso. Ayon po sa isang tindera ng bulaklak sa lungsod, bagamat wala pang pagtaas sa ngayon, ay asahan na raw ang habang papalapit ang Valentine's Day ay unti-unti itong magtataas ng presyo. Nila, ito ang kadalasang binibili ng mga kalalakihan para sa kanilang mga minamahal tuwing sasapit ng Valentine's Day. Mabenta rin umano sa kanila ang Carnation, Stargazer at Gerbera. Samantala, marami na rin ang nagpa-reserve ng kanilang mga order gaya ng bouquet na naglalaro ng presyo mula 300 pesos, 500 pesos hanggang 1,000 pesos. At hindi depende pa ito sa disenyo at nais ng mga consumer. Mas mainam na umano na maagang magpa-reserve upang hindi na maabala sa araw ng mga puso. IFM News. IFM News. IFM News.